Shari. Shout out po. Shout out po sa lahat. Nangunguna po si Tita Mili Valerio. Shout out po Tita Mili Valerio. Joanna Sala, shout out. Gandang gabi po. Naka 19 million views. Gandang hapon po sa ating lahat. Nakapag-live ulit po tayo. Hello po. Good evening, kaagapay. Kumusta na? Okay lang naman po, Tita Edna Sola. Kayo po, kumusta din po? Nakapag-live ulit po tayo kahit saglit lang po tayo mag-live. Hello po, kaagapay, watching from Roa City, Capiz, Maria Baido. Shout out po, Ma'am Maria Baido. Sa Rojas City, Capiz. Salamat, nakaabot ako sa live mo. Kakasimula lang po, Tita. Good morning, kaagapay. How are you? Anong karugtong po? Good morning din po, Tita Juliet Dicker. Herminia Santos, good evening, kaagapay. Shout out sa iyo at sa lahat ng mga Macarena from Manila. Shout out po sa lahat. Pa-shout out po, Glinda Salinas. Andito ang aking mahal na pinsan na nakapasyal. Musta insan? Kita-kits tayo ngayong February. Gagawin kitang camera girl. Maria Anita Beltran, magandang gabi, kaagapay. Magandang gabi din po, Tita Maria Anita Beltran. Kanina ka pa namin hinihintay. Natagalan ka po, sir. Mili Valerio. Nakaisip nga lang po mag-live. Hindi po sana. Tinatamad. Ngayon, makapag-live nga. Tamsakdan, Maria Baido. Salamat po, Ma'am Maria Baido. 49 million views. 14 tamsak. Marami pa po ang hindi nakatamsak. Ano po yun? Joanna Salas. Shout out, Joanna. Maria Baido, tamsakdan. Salamat po. Edna Sola, kaagapay, ano balita kay Princess Rina natin? Yun, maganda pa rin si Rina. Walang pinagbago. Malaki na rin po talaga yung kanyang pag-improve. Kasi sabi nga po ni Roda nung doon sa check-up po niya, malaki po yung chance niya na gumaling. Parang hinantulad po sa diabetic daw. Yun po ang sabi po ni Roda. Norma Bagapuro, naimbag nga rabiim, kaagapay, shout out, Rizal. Naimbag nga rabiim at kanyam dita Tita Norma Bagapuro, dita mani Rizal. Ano oras na ba sa Rizal, sa Pinas? 10:14 na po ba sa Pinas? Mirex Aldabi, hi, kaagapay, gandang gabi sa iyo, tamsakdan.
Salamat po Ma'am Myrix Aldabi. Shoutout po sa'yo at welcome po sa ating live. Marita Rodrigo, magandang gabi Santa Rosa, Laguna. Masaya na ako na magaling na si Princess Rina. Ano po yung karuktong? Galing na siya kaya sumayaw para sa akin. Love ko silang dalawa ni Kuya Jomar. Wala nang nasa puso ko sila. Oo nga po, nung sumayaw po si Rina ay parang halata pong wala po siyang iniindang na sakit. Andito si Tol Spike Limbo. Shout out bro, kagapay, tamsaktan. Salamat bro Spike, nakapasyal ka. Kailan ang uwi mo dito sa Pinas? Herminia Santos. February po tayo uwi. Ako. Ilang buwan na lamang po bago ako makauwi. Maria Anita Beltran, tamsaktan. Salamat po Tita Maria Anita. Salamat po sa 73 million views po tayo. And 27 tamsak, parang kabaliktaran po, nagkulang. Leonardo Anola, magandang gabi po sir, kagapay. Kala ko na-remove ka po kada may nakita ako. Ano po tita? Leonardo Anola, magandang gabi po sir, kagapay. Akala ko na-remove ka po kadi may nakita ako. Ay kanina nung yung una, na-remove ko po yun. Robelyn Mista, good evening kaagapay. Good evening din po Tita Robelyn. At welcome po sa ating maiksing minutong pagla-live. Herminia Santos, natamsak na kita. Salamat po Tita Herminia sa pagtamsak. Spike Limbo, mag-live ba si Mayora? Sa tingin ko po yun, nag-live po ngayon yon. O di kaya nalubat po or napagod. Pagkakalam po kasi pag Sunday lumalabas po sila. Saan na tayo? Nalampasan na. Mabilis po yung hindi ko nababasa. Dito na nga lang po sa cellphone. Pasensya na po sa mga hindi ko po nababasa. Shout out, kumusta? Dito, Alfreda Alano, shout out kagapay, musta ka na? Okay lang po. Tamsak Dan, Robelyn Mista, Maria Anita Beltran, Ma'am Ina, lumitaw ka na late ka na naman. Pinapakain niya po yung yung asawa po niya, si Ate Ina. Kaagapay, bakit di siya pumunta sa birthday ni Kalinga Prab Edna Sola? Ay baka siguro na tawag po nun, busy po si Roda, kaya hindi nakapunta rin si Reyna. Kasi kahit si Roda hindi yata nakadalo kasi hindi ko nakita. Good evening, good afternoon, watching from Perdos, Kuwait. God bless you po kaagapay mo. Shout out Biberina Mayora, Hassan, Rot. Shout out po Tita Rot. Opo sir kaagapay, pag gumaling si Rina, maging normal na rin ang pagsasalita niya. Leonardo Anola. Tama po kayo ma'am, Tita Leonardo Anola. Kaya antayin na lamang po natin yung kanyang paggaling po talaga. Nakakatuwa si Rina, magaling na niyang sumayaw at sinasabayan pa niya ng kanta. Herminia Santos. Minsan nga nangunguna nga po si Rina tsaka nangunguna o kaya nahuhuli. Tapos hindi po niya madampot yung plug. Irene Bonina, shout out po Tita Ate Irene Bonina, shout out po.
Alicia Piderizo, good evening po, watching from Macau. Good evening din po, Tita Alicia Piderizo. Shout out po. At naka 83 million views na po tayo. 38 thumbs up. Oh, kabaliktaran po 83 tapos 38. Maria Anita Beltran, shout out Ma'am Hasa. Rot, Robelin Mr. Mili Valerio, shout out po sa inyo. Alicia Piderito, thumbs up dan. Angelica Lobel Godali, good evening po, thumbs up dan. Salamat po Ma'am Angelica. Shout out nga po pala sa Japan Charity Groups. Malamang nanonood po sila. Shout out po sa lahat po ng Japan Charity Groups. Leticia Makareeg, thumbs up dan. Musta si thumbs up dan, musta at good PM. Kumusta na si Rina? Anong plan ng Japan Charity Group? Ang plan po ng Japan Charity Group ay inaantay lang daw muna si Kalinga Porab dahil busy po. Siguro busy po si Rab dahil sa kaarawan po niya kanina, October 1. Kaya antayin lang daw po. Juliet Baker, sorry nag-jam ang sipi ko, iniwi masama ang look ko kay Roda, hindi man niya madala si Rina sa birthday ni Rab, walang pakikisama si Rab ang tumutulong kay Rina kahit sandali lang. Yun nga po kahit sana pinasulyap si Rina sa kaarawan po ni Rab. Kahit sandali lang. Kasi marami pong netizens na darating po talaga si Rina. At saka meron din pong mga maka-Edrica na inaantay din po nila na maso-surprise si Kalinga Porab na yun nga pupunta rin si Erica. Pero wala rin din po. Sir Kagapay, totoo ba parang walang sakit si Rina nung nagsasayaw, kumakanta rin? Yun nga po Tita Leonor Danola, sa lahat po ng nakapanood po sa kanya, sinasabi po nila na parang wala daw siyang sakit. Parang normal lang daw po. Sana nga tuloy-tuloy na po yun. Unang luwasugan, shout out, gandang hapon po sa lahat. Always pray po tayong lahat para kay Bibi Rina natin. Ay, una naman po, lahat naman po tayo na nandito ay pinag-pray po si Princess Rina ng Kalingap sa kanyang paggaling. Mili Valerio, kaya pala nag-chat na ako doon tas nawala. Doon po sa unang ko. Nakapasyal po dito si Hasa 26 TV. Good morning Sir Kagape at sa lahat ng nandito ulit ako. Shout out po Hasa TV, Hasa 26 TV. Nakapasyal ka. Alam ko nagtatampo ka daw kasi hindi daw kita sina-shout out. Yan, sina-shout out na kita. Herminia Santos, walang live si Mayora ngayon. Kung walang live po si Mayora, mukhang po yun, nalubat o kaya napagod. Kasi pag Sunday nga po ay lumalabas po sila. Sally Alegria, good evening Mr. Pogi, musta balita sa dalaga natin? Yun nga po, sabi ko po kanina na parang pag tingnan mo si Rina ay parang wala po siyang sakit na iniindang. Parang normal po siya talaga. Rot, nakaka-proud Bibi Rina, galing naman sumayaw. Thank you Lord. At ang mga guro nakatingin siya nila Maka-proud Bibi Rina, galing naman
muso sayaw. Thank you Lord. At ang mga guro nakatingin sila at sa classmate sa likod Baby Rina. Hindi na sumayaw, nakatingin lang kay Baby Rina sumayaw. Parang hindi ko po nag-gets sa Tita Rod. Maria Anita Beltran, Ma'am Hasa, inggit ka. Saan po inggit Tita Maria? Si Hasa. Robilin Sadsad, good evening Sir Kagapay, musta na idol? Happy ako about my Baby Rina. Ang galing ni Baby magsayaw sa kanila school. Ang ganda ni Baby. Shout out po sa lahat. Opo, nakaka-proud po si Rina dahil yun nga, pag sumasayaw parang wala lang, parang normal lang. Hasa 2016, Ma'am Maria Anita Beltran, MLSO po. Ano bang ibig sabihin ng yung MLSO? Parang hindi ko po alam yan. Paki-explain nga Hasa para alam ko din po yan. Sini Robles, Kagapay, bakit hindi po ba pumunta si Rina sa birthday ni Kalinga Prab? Parang hindi po yata Tita Sini kasi hindi, nung pinanood ko po yung ni Rab, walang Rina na lumabas kahit si Roda. Leonard, Sir Kagapay, very energetic magsayaw po si Rina, lalo na yung tumatalon-talon siya, daming naghihiyawan. Oo nga po Tita, talagang habis na po ni Rina yung pagsayaw, energetic po talaga. Shout out po sa 110 million views, 47 thumbs up. Anak ko, marami pa po ang hindi nakatamsak, patamsak naman po. Emilia Macarae, good evening Sir Kaagapay, watching from San Fernando, La Union. God bless you. Shout out po Tita Emilia Macarae sa San Fernando, La Union. Edna Sola, Kagapay, pasensya na po, magdasal muna ako, mag-rib na po. Sige po Tita Edna Sola, muna kayo, magsala. Teresita Gupati, good afternoon Kagapay, ang galing ang Baby Rina natin sumayaw. Siyempre naman po, kaya nga po marami pong proud po dyan. Hasa 26 TV, Ma'am Rot. Madam Hasa, paki-explain nga po yung yung MLSO kasi hindi ko alam kung ano pong ibig sabihin po niyan yung MLSO na yan. Baka naman. Robilin Sadsad, MLSO Sopo. Yun na naman po hindi ko nga po alam yung ibig sabihin ng MLSO na yan. Pakipaliwanag nga po yun kung ano po yun para may kaalaman din po tayo kung ano po yung ibig sabihin po nun. Sir Kagapay, hindi po naka-attend po sila Roda at Rina kasi nagsimba po sila. Siyempre, hindi naman maghapon yung pagsisimba Siyempre, pagkatapos ng simba, tapos sumaglit po sila kahit sandali lang. Kasi sabi nga nila, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Tama po ba? Edna Sinalri Ilay, MLOS po, salamat Ma'am Hasa, shout out. Laging nababanggit yung MLSO na yan. Ano kaya ibig sabihin po niyan? Oh no. Kagapay, wala po si Rina sa birthday ni Rab. Malungkot daw sila at wala si Erika. Tamsak lang po. Angelica Lobel Godali. Yun nga po, sabi po ni Rab, parang mas pinakatapik po nila si Erika po Lahat po ng mga angels. Nako, iyang mga kalingap, ginto ba si Erika na at masyado naman napakahalaga sa kanila si Erika. Maria Anita Beltran.
Siyempre, ano po, 'di ba yung mga angels ay naka-close na po nila si Erica. Siyempre gano'n po talaga yung yung pakiramdam po nila na hinahanap-hanap po nila yung isa nilang kasamahan. Pero 'pag kunwari kung normal lang po si Reyna tapos hindi po naka-attend, siyempre siya yung hahanapin din. Parang gano'n po 'yun. Jasmine Pilay, shout out kaagapay, pogi mo pala, nakita rin kita. Hindi po. Jasmine Pilais, kaano-ano niyo si Ate Angela Pilais. May hina-signal dito, puro kay nanay ako nakikibalita ng live mo, Glinda Salinas. Ganun po ba, insan? Hayaan mo, pag nakauwi tayo, lalakas ang signal dyan. At si Rina, Maria Anita Beltran at si Rina, iwala ng silbi sa kanila talaga itong kalingap, may pinapaboran, grabe sila. Yun nga po eh. Hasa 26 TV. Ay buti narinig mo, no, Hasa, no. Kaya nga parang gusto ko na ulit magpaalam eh. Kasi alam mo na kung may mga ganyang bagay, masi-CPR, di ba? Pero naka 21 minutes naman na po tayo. Kasi kung ipagpapatuloy ko po ito ay masi-CPR lamang na naman po ito. Sayang lang, parang kahapon. Parang kahapon ba yata yun? Oo. Good evening, kaagapay, pa-shoutout po sa lahat na nandito. Solita Bautista, energetic kayo, bibiri na makapound pa. Rot. Rachel Orsowa, baka kinakahiya ni Kalingap Rob si Rina kaya hindi pinapunta sa birthday niya si Rina. Rachel Orsowa. Ay hindi naman po ganun si Rob na kinakahiya po si Rina. Kung tutusin nga po proud po si Kalingap Rob po talaga. Kaya hindi po mangyayari na na kinahiya po ni Kalingap Rob si Rina. Maria Concepcion Timbang, parang mayabang na si Roda mula nung bumalik si Rina, halos di niya maipakita. Meron nga po nagsasabi na yun, parang napapabayaan nga daw po si Rina, tapos yun nga yung sinabi niyo na parang mayabang na. Mahirap din po kasi magsalita ng kaya yun lang masasabi ko kay Roda. Maria Anita Beltran, ako yun nga po, sabi ko nga po, Tita Maria Anita, tulad kahapon, ganun po yun. Kaya magpapaalam ulit na naman po tayo. Kasi sayang po, di ba? Carmelita Iga Bautista, good evening po, kaagapay. Okay lang po, Tita. Kaya sabi ko nga po, puputulin ko na ulit itong pagla-live. Kasi yun nga po, sayang yung sayang yung live na ito. Kaya pasensya na po sa mga sa hindi ko po nabasa kasi yun nga paulit-ulit ko pong sasabihin, maka-copyright lang po tayo.
Kung magla-live si ano, si Hasa 26 TV, puntahan po niyo doon muna. Kasi si Maruya, kasi si Mayora, si best friend, ay hindi po yata nakapag-live 'yon. Si ano, si Hasa magla-live ka ba? Kung magla-live ka, um, sa lahat po ng mga live si ano, Hasa 26 sa lahat po ng mga so dito na lamang po muna mga kaagapay, putulin ko muna ang ating pagla-live. Sayang din po talaga eh, masi-CPR lang. Kaya pasensya na po kayo sa mga nandito at muli po ulit muli pong tawag nun. Muli po tulad kahapon parang gano'n din po nangyari kaya naulit lang. So salamat po sa 112 million views at 59 thumbs up. So pasensya na po talaga kayo mga kaagapay, ano po. Mahirap po talaga pag yun nga, bla bla bla. So next time na lamang po ulit tayo magla-live mga kaagapay, at doon muna tayo kay Mayora or di kaya si Hasa 26 kung siya po ay magla-live. Kaya yun nga po, salamat po sa lahat at God bless po kayo. God bless po at ingat po palagi kung saan man po tayo naroroon. Maraming salamat po at pasensya na po talaga. Sige po, bye-bye po. Bye.